sa bago nating video, magkakaroon tayo ng unboxing. Pero hindi na natin i-unbox. Kasi wala nang box. What? Wala nang box kasi kinuha na nung nag-deliver yung box. Ipapaliwanag namin kung bakit. Kung anong paliwanag? Kasi last February, bumili kami ng TV. Tapos, after 2 months, mga April or May, ganon, nagkaroon na siya ng mga lines, parang na-burn na siya, color pink. So, parang iba yung itsura or iba yung kulay ng TV namin. Kalahati pink, kalahati yung original na color. Tapos, ayan, so, minessage namin si Sony na tungkol dun nga sa TV namin. Ayun, sa awa ng Diyos, nag-reply naman sila. And sabi nila, papalitan na yung TV namin ng bago. Oh, ayun. Kasi factory defect naman talaga yung nangyayari sa TV. Tapos ngayon, nung nagpalit kami ng TV, is wala nang same na unit. So siguro, hindi namin alam kung luma na yung unit or wala talagang stock dahil sa pandemic. Kaya yun, nag-upgrade kami ng TV. Kaya ito ngayon yung i-explain namin yung bago naming TV. Yung naming TV is 65 inches na X7500H. Smart TV siya. So ito naman ngayon pinalit sa amin is Yung X75 75,000. Ngayon, 4K Smart Android TV na siya. Tapos, yung processor niya is X1. So, 4K na lahat. So, kapag yung medyo, merong mas mababa na mga quality nun, parang magiging halos 4K na din kapag pinanood mo siya dito sa TV na. Bali, add ko na din na nag-add ako ng amount kasi mas mataas na yung Value. ng TV. Oo, yung value ng TV na to. Pero yun lang, kung ano lang yung kulang, yun lang yung dinagdag ko. Kaya okay pa rin si Sony. Kasi pinalitan nila ng mas bago. Ang TV na to, yung display na is may luminous na. So, maganda na siya pag nakita mo yung display niya. At ito yung RGB. O, ano yung RGB ga? Ano yung mga... Red, green, blue. Ayun, yung tatlong kulay na yun, mas pinatingkad siya. Kasi ang lahat ng kulay natin, parang doon nag-start yung pinaghahalo-halo ng tatlong color na yun para mabuo yung isang kulay. So parang tumaas na yung range ng kulay ng TV. So mas deep na yung red, tsaka blue, gano'n. Mas mataas na yung luminosity nila. Are we in Florida? Just listen. This is a dangerous place. And since Android TV na siya, meron siyang internal memory na 16 gig. And kapag pumunta ka sa Google Play, pwede ka makapag-download ng 5,000 plus apps. Ang dami! kadaming download. May mga games doon, may mga movies. Ito yung mga exercise. Tapos, ang processor niya is 4K na 4K X1. Yun nga, yung sinabi niya, yung 4K X1, kahit HD lang yung pinapanood mo, halos ididikit ng processor na yun papunta ng 4K. Halos 4K na yung pinapanood mo. Parang reality na siya. Na yung kulay niya, gano'n. Ibang-iba sa luma namin TV na parang kupas na yun. Sobrang ang gandang super HD. Yung black niya, mas malalim na yung black niya, gano'n siya. Oo. Tapos ngayon, meron din siyang Google Assistant. Ito, ginagamit to para sa mga smart devices katulad ng mga, pwede nyo, diba, kinoconnect sa mga lights or electric fan, kung smart device yun. So, pwede mo, meron ka ring mga accurate voice, ano ba yun? Ang accurate voice. Accurate voice search. Ayun. Yung pwede kang mag-search. And Gamit lang yung boses. Pag nag-search kayo, anong ginagamit niya?
Boses. Boses na Boses lang lang. nila, hindi na sila nagta-type. Tamad na sila mag-type nga. Meron siyang 16 gig, sabi niya 16 gig. So, yung sa sounds niya pala, Yung sounds niya ano siya, reflex bass. So kahit wala kang soundbar, ano siya, low end sound siya. Ibig sabihin, low end sound, hindi low end na pangit. Ibig sabihin, mababa yung sounds niya, malakas yung bass niya. Kasi yung speaker niya, kung makikita mo yung speaker niya sa TV, hindi kasi natin makikita kasi nasa loob, pero ang nasa loob talaga niya is meron na siyang parang subwoofer sa loob. So malakas ang bass niya na clear pa rin yung sounds na parang pang sine, baga na yung sounds niya. tama. Good for movies. Walker, come into close to the water. Get away from there. Sorry, you say now. Kung mahilig kayo mag family bonding ng movies, yan. Perfect yan para sa family. Kaya anong hiling niyo panoorin? Siljan, favorite ni Siljan? Godzilla. Si Alex. Ang favorite mo panoorin? Wala siyang maisip. Roblox? Yeah, Yes, mahilig sila fan sa na fan Roblox. sila ng Roblox. Yung bago namin TV is Android 9 na siya, no? Oh, yung operating system niya. Android OS 9.0 na siya. So, bago na siya. Tapos kompleto rin siya. May tatlo siyang HDMI sa dito. May RC, may optical. Ang negative lang talaga sa kanya is wala siyang Bluetooth. Oo, wala siyang Pero Bluetooth. okay naman yung kasi yung dati namin TV may Bluetooth siya. Ginagamit namin speaker kahit through Bluetooth na lang sa ano. Ngayon wala siyang Bluetooth. Pero mas maganda yung picture niya. Okay naman kasi may HDMI, may optical naman kaya okay pa rin yung sounds. Tsaka meron kaming soundbar na ginagamit. So guys, yun na yung overall specs ng Sony X7500H. And, okay, Hindi naman siya totally specs, pero yun yung pinaka-highlights ng TV niya. Kasi yung ibang TV, meron din yung ibang specs niya. So yun yung pinaka-highlight niya sa ibang, naiiba sa ibang TV. Pero hindi siya yung pinakamataas na Android TV ng Sony, pero siya yung bago, 2020 model na siya. okay guys, see you sa next video namin and Like the video and subscribe Subscribe. for more videos. Thank you. Bye-bye.